Hey guys, Ron is here and welcome back to my YouTube channel. And today's vlog guys, gagawa tayo ng topic about kay Sarah Geronimo kung bakit hindi na siya regular na nagpe-perform sa ASAP. So marami ang mga katanungan ng fans kung bakit ganun na ang nangyayari ngayon. Parang maraming beses na rin tayong nakakahalata na ganun. Pero sabi pa nga nila, given the fact na sobrang mahal ng talent ni Sarah, isa daw yun sa mga reasons. Dahil kung mapapansin nyo, before ang daming production number ni Sarah, meron siyang solo, meron siyang collaboration, pero ngayon, hindi na nga solo yung performance niya, isa na lang yung performance na ginagawa niya, hindi pa siya regular sa ASAP. I mean, don't get me wrong, hindi regular na parang partial na lang or ano man ang tawag doon. What I'm trying to tell is, hindi natin siya nakikita every Sunday. You know what I mean? So marami ang nagsasabi na dahil daw, yun nga, malaki ang talent fee niya, so parang nagtitipid ang ASAP given the situation they have right now na wala na sila sa ere. At I know for sure na nalulugi rin sila. I mean, nalulugi rin ang ABS-CBN in general. So sa madaling sabi, kung ano yung mga pwedeng magawa nila para makabawi, ginagawa nila. At okay lang din naman kung ganun yung mga nangyayari, at least nakikita natin si Sarah Geronimo. Pero bakit nga ba wala nang show si Sarah, ASAP na lang siya natin nakikita, hindi pa siya regular na nagpe-perform doon. So hindi rin natin masisisi ang ASAP, ang ABS, or ang management kung ganun yung setup nila. Kasi sa pagkakaalam ko, kung talent fee ang pinag-uusapan, alam ko naman na hindi lang si Sarah ang mahal dyan. Mahal din si Sir Gary, si Regine, si Sir Martin. Pero bakit nakikita natin sila everyday sa Sunday? I mean, bakit nakikita natin sila sa Sunday always? At ang dami nilang production. Hindi ko alam kung sino yung mas mataas ang talent fee. Pero I know for sure, malakas. I mean, malaki din yung bayad sa kanila. At saka si Miss Regine, I'm not against Queen Regine dahil ako ay isang tagahanga rin niya. Pero bakit si Queen Regine, kahit mahal ang talent fee, parang tatlo ate yung production niya, may solo pa siya, may collaboration, parang ganun. So hindi ko sila kinukumpare. Marami kasi akong naririnig na yun daw ang reason, parang alternate. Kung may Regine, walang Sarah muna. Or kung meron man silang dalawa, parang hindi muna si Sarah, parang ganun. Nakakasad lang dahil bakit ganun ang setup, bakit ganun ang nangyayari. Rare na nga lang natin makita mag-perform si Sarah sa ASAP. At again, inuulit ko, ASAP na lang for the meantime ngayon ang ginagawa niya na show from ABS-CBN, hindi pa siya regular na nagpe-perform doon. Parang, alam mo yung kailangan munang lumipas ang isang linggo para makita natin siya ulit, which is nakakamiss. At hindi rin naman tayo nagsisisi pag nakikita na natin siya mag-perform dahil iba-iba yung ginagawa niya. Alam mo yon, nagbalad siya, bumirit siya, nag-growl siya, kumanta siya ng mga foreign songs, nag-OPM siya, nagsasayaw siya dyan, bes, kung ano-ano. Kaya hindi nakakasawa. Kaya nandun pa rin yung sabik, alam mo yon, yung kahit alam natin na magaling na si Sarah Geronimo, mas ginagalingan niya pa every performance na ginagawa niya. Kaya hindi na rin tayo nagsisisi kung minsan lang natin siya makita mag-perform dahil bigay todo at nabubusog naman tayo sa mga pinagagawa niya. Pero it's so sad, hopefully na maayos na yung setup at makabalik na ang ABS-CBN. Marami tayong naririnig na nasa Zoe TV na sila ang ASAP at it's showtime. Isa sa mga reason kung bakit pinapanood kang ABS because of Sarah G, and I'm happy na isa ang ASAP natin to sa babalik sa free television for now. So yeah, I mean, I think that's the end of this vlog. So kung may mga idea rin kayo kung bakit ganun ang setup ni Sarah, parang hindi na regular or parang hindi every Sunday natin siya nakikita mo perform sa ASAP, comment down below your thoughts at pag-usapan natin yan. And for more Sarah Geronimo topic discussion in the future, please subscribe to my YouTube channel.